Hello, nandito na naman po ako at tuturuan ko kayong gumawa ng ensaymada. Ito yung mga kakailanganan natin sa paggawa ng Tangzhong. Ang Tangzhong ay a Japanese way of making bread or water roux sa English. Mapapalambot nito yung dough natin. Kailangan lang natin is water at flour. Lulutuin natin to. Heavy bottom saucepan, lagyan lang natin yung flour at yung water natin. Mix lang natin to. Kapag well mix na, isisa lang natin sa apoy. Smooth na yung mixture natin, so yan. Isasa lang na natin siya. Buksan na natin yung apoy. Low heat lang. Halo lang tayo ng halo. Hindi natin ito papakuloyin. Hanggang sa lumapot lang siya or mag-form siya ng dough, ng ball. Kita nyo, namumuo na kagad siya sa bottom ng pan natin. Unti-unti na siya nabubuo. Once malamig na ito, magpo-proceed na tayo sa next step. Dahil malamig na yung tangzhong natin, magpo-proceed na tayo sa ating dough. So, ang kailangan natin is water, lukewarm water or maligamgam na tubig, flour, sugar, room temperature butter, yeast, and salt. So, yung exact measurements matatagpuan nyo po sa description box below. I-check nyo na lang. Ito po ang mga sangkap natin para sa paggawa ng buttercream. I-share ko na po sa inyo ang aking sikreto. Kailangan natin ng lard or shortening, butter, room temperature po, asukal na puti, vanilla extract, wag po kayong gagamit nung ginagamit sa malamig. Pero kung wala naman po kayong mahanap at iyon ang available, yun po ang gamitin nyo kung gusto nyo lamang. At eto na nga po ang aking sikreto, butter flavoring. Mabibili nyo po ito sa mga baking supply store. Konti lamang po ang ating gagamitin dahil malasa ito. Kailangan din po natin ng iodized salt. Pangbalanse lamang. At keso po para sa ating toppings. Ibublom ko muna yung yeast para malaman ko kung activated pa ba siya. Baka kasi mamaya expired na. So, kapag expired na yung yeast natin, hindi naaalsa yung dough. Sayang lang yung gagawin natin. So, ayan. Ito yung water natin. And then, buhos lang natin yung yeast. Tapos, dito sa ating sugar, kuha lang tayo. Mga 1 teaspoon. I-mix natin. Then, after 10 minutes, papakita ko sa inyo kung magbo-bloom itong ating yeast. Pakita ko muna yung yeast water natin bago ko siya ilagay. So, ayan, nakikita nyo, may mga bubbles sa ibabaw. So, ibig sabihin, activated pa yung yeast natin at hindi pa siya expired. At tama lang din yung water, yung temperature ng water natin. Hindi siya sobrang init, hindi rin siya sobrang lamig. So, ibubuhos ko na. Mawawalan tayo ng
hole sa center. Yan. Buhos na natin. So, nagugas na ako ng mga kamay. Mamanu-manuhin lang kasi natin to dahil wala naman tayong machine. So, magbabanat na tayo ng buto. Bago ko makalimutan, kailangan nga din pala natin ng itlog. Yan, isang itlog. Medium egg. Buti na lang naalala ko. Pero pwede rin naman to. Kahit walang itlog. So, kung ayaw nyo ng maitlog, pwede nyo rin na hindi ito lagyan. So, yan. Hanggang mag-form lang to na dough. Kuhanin lang natin lahat ng flour sa ilalim. Kailangan maging malinis yung bowl natin. So, gagamitin na natin itong work surface natin. Dito natin mamasahin. Dito sa bowl na ginamit natin, lagay lang tayo ng oil. Dito natin papaalsahin yung dough mamaya. Kalat lang natin. Then, set aside na lang natin to. Magmasa na tayo. So, yan. Ito po yung gagamitin nyo. Dito nyo ilalagay yung puwersa. So, kapag madikit pa yung dough nyo, add lang kayo ng flour. Kung tingin nyo naman, sobra sa flour. Kung tingin nyo sobra sa flour, oil naman yung i-add nyo. Mas maganda sana kung may scraper kayo para makuha nyo yung mga dumidikit sa ating surface. Yan. Makalipas po ang isang oras, nagdoble na po ng volume ang ating dough. Ngayon, hihiwain ko na po siya 2 equal parts. Pero kung gusto nyo po na saktong-sakto yung timbang niya or yung laki niya, gumamit po kayo ng timbangan. So, dahil almusal lamang po namin to, hindi na po ako gagamit. Tatansyahin ko na lang yung kanyang sukat. Nahati ko na po sa equal parts ang dough. Ngayon, parang gumawa kayo ng coating C sa inyong kamay at bilugin ng dough dito. Huwag nyo pong lalagyan ng gaanong pressure. Tamang-tama lang po. At ikot-ikutin ito.
Ulitin nyo lamang po ang step na ito para mabilog nyo ang ating dough. Ngayon, meron ako ditong baking pan. Pwede kayong maglagay ng oil, lard, or foil. Pero ako, ganyan na lang po ang gagamitin ko. Hindi na ako maglalagay ng kahit na ano dahil hindi naman po dumidikit itong dough na ito. Lalo na kung tama ang ating pagkakaluto. Tatapusin ko lamang po ang pag-shape sa dough sa ating mga dough at magpo-proceed na tayo sa ating next step. Papaalsahin po natin ito ulit. After 45 minutes, ito na po yung dough natin. Kapag nasa 30 minutes na po kayo ng pagpapaalsa, buksan nyo na yung oven at i-preheat ito sa 150 degrees Celsius para pag dumating tayo sa 45 minutes, or kapag alsado na ang ating dough, ready na natin itong isalang. Ready na po ang ating dough, so 12 minutes ko siyang ibinake. Paparinig ko po sa inyo kung paano malalaman na luto na ang loob. Papalamigin na lamang po natin ito at ready na itong i-frosting. Gawin na po natin ang ating frosting. Lagay natin ang lard. Asukal, pwede nyo pong dagdagan, depende sa tamis na gusto nyo. Good quality na vanilla extract. Iodized salt. At yung nagpapasarap po sa ating buttercream frosting, ang butter flavor. I-beat po natin ito sa loob ng 6 na minuto hanggang maging fluffy ang texture. Scrape lang po natin ang gilid para pantay ang ating pagkakabit. I-beat lamang po ulit ito. At pagkatapos ng 6 na minuto, ready na po ang ating buttercream. Lalagyan ko na po ng buttercream frosting ang ibabaw ng ating tinapay. Half tablespoon po, pero pwede nyong dagdagan at pwede nyo rin namang bawasan. Depende po sa gusto nyong dami. Nalagyan ko na po lahat ng buttercream. Ngayon naman, gagadgaran na natin ng keso ang ibabaw. Gayon din po, depende sa inyo kung gaano karaming keso ang gusto nyong ilagay. Makikita nyo po dito kung gaano kalambot ang ating tinapay. Hindi po kayo magsisisi na subukan ito. At ang nagpapasarap pa dito is yung
ating buttercream frosting. Minodified ko po itong recipe para sa inyo. And para po sa mga customers ko na sobrang nasarapan. Sa dulo po makikita nyo kung gaano kadaming ensaymada ang aking nagawa na. Please subscribe to my channel po and click the bell button para lagi po kayong updated anytime na may uploads po ako. Wag po sana kayong magsawang manood sa aking mga videos and sure po ako na madami pa kayong matututunan na inyong pagkakakitaan. Maraming salamat po sa panonood. Until my next video. Salamat po. Bye!